nandito tayo ngayon sa may Denver, sa resort dito sa may Cabanatuan, Alaminos City. So kita nyo, bagong-bago pa lang at ginagawa pa yung resort dito. And siguro pagkatapos nito ay maganda kalalabasan itong resort na ito. Ayan. Nasa gitna siya ng mga palayan dito sa may Cabanatuan. Ayan. At sa papansin nyo, ginagawa pa lang siya. Maski yung mga tawag dito, mga halaman, no, bagong tanim pa lang. So siguro nasa 80% pa lang itong progress nitong Denver Resort, no. Ayan, titignan nyo, napakaluwang itong parking lot dito. So yun yung national highway ng Alaminos, and then pasok dun yung bungad, at ito yung napakalawak na parking lot dito sa may Denver. Ayan, maganda. So mamaya maliligo tayo at magluluto muna tayo. Sarap. Parang kayo. Iwan ba? Mag-spell ba? Ayan, so mag-iihaw tayo ngayon ng uling. Uling po iihawin natin kasi low budget lang siya, kaya uling ang iihawin natin. Ayan. Uy, ano siya oh? Maliligo na po tayo. Pero ang problema, malalim kasi. Ayan. So, ang end up natin, ito lang. Ito ang bagsak natin. Yan, pagbata. Kasi feeling bata. Mas mahilig ka sa bata. Mahilig. Hindi masyado. So ayun, magbibihis muna sila. Swimsuit ako, swimsuit, 2 piece.
Ayan, so tapos na tayong naligo at umahon muna tayo dahil ang lamig. Ayan. So kahit natirik ang araw dito, ang lamig pa rin kasi nasa gitna kami ng palayan. Itong Denver Resort ay nasa gitna ng palayan kaya napakalamig. Kakain na? Ano mga ulam natin dyan? Meron po tayong okay. liempo? Liempo. Meron po tayong talong. Which is very long and adobo. Chick boy. Anong chick boy? At ang nagluto niyan, si Ma'am Corazon. Yeah, specialty ni Mama Sonia. Kain po. Ayan, so tapos na tayo dito mga bossing natin dyan. Ayan, so pauwi na tayo dito sa... Ayan, so pauwi na tayo, no? At nag-enjoy naman tayo dito sa may Denver Resort sa may Cabanatuan, Alaminos City. Ayan, so recommended, no? Para sa mga gustong mamasyal at gusto ng mag-swimming. Ayan, good for family and friends. Ayan, so 100 ang kanilang entrance at saka may 500 na mga cottages. Ayan, so please like, comment, share, and subscribe. And yeah, lagi nating tandaan, ride safe, God bless, and all is well mga bossing.